For DJ Rocky's Secret Files. Kabit ko ang kapwa ko lalaki. Hi, DJ Rocky. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan yung story ko. Pero eto ako. Ibabahagi ang kwento ng buhay ko. Itago mo ako sa pangalang Aki. And this is my secret file. Nagsimula ang lahat dahil sa isang tropa ko na ubod ng loko. Parehas kasi kaming mahilig sa lalaki. Utility ako noon sa isang shipping company sa Manila. Ito kasi yung pinagdadaanan ng mga walang experience sa pagbabarko bago sila makasakay. Nag-work kami for free. So meaning, wala kaming sahod o kahit allowance man lang. So tama, wala kaming nare-receive na any amount from the company. Kasi ganito talaga sa Pilipinas. And since gusto ko talaga magbarko, I sacrifice everything. Kahit walang sahod, okay lang. May naipon naman ako kahit konti sa huli kong trabaho sa isang mall. Salesman ako doon. So, since mahilig kami sa magagandang babae nitong tropa ko, pina-install niya sa akin yung isang social media app to meet other women outside. Tinuro niya sa akin kung paano gamitin. Just turn on the device location and press people nearby. Split seconds lang, may mga lalabas na mga user ng app na to. So habang working ako sa company na yun, may mga na-meet talaga akong babae. Nakatatlo rin siguro ako. Siyempre, alam nyo na, after meet-up namin, may ibang ganap. Hindi naman sa pagmamayabang Pero ang sabi nila, may looks ako. Hindi kagandahan ng katawan pero malakas daw ang datingan. Malakas ang sex appeal ko. Actually, every time na ipinapakilala ako ng girlfriend ko sa mga kaibigan niya, ang unang komento sa akin is mukha daw akong playboy. Babaero daw ako. Hindi ko alam kung bakit ganoon yung impression nila sa akin. Pero, ewan ko. Hindi lang isang beses nangyari yun Halos lahat. Kapag ipinapakilala niya ako, bad boy raw ako. Fuckboy daw. Manloloko. Playboy. So, one time, nag-nearby people ako. Habang nasa office, lunch break nung time na yon. So, pwede ako mag-cellphone. Then after a few minutes, may nag-message request sa akin. Pagtingin ko, lalaki. Ang sabi niya, hi. So, in-ignore ko lang. So, wala naman kasi akong panahon para sa mga lalaki. Tsaka, di naman ako bisexual para mag-entertain ng kapwa lalaki. And kung i-describe ko siya, hindi siya kagwapuhan. Hindi ako bakla. So, ganun lang siguro yung pagkakita ko. Yun yung judgment ko. Hindi kagwapuhan. So, before matapos yung lunch break, nag-post ako ng groupie namin ng mga kapwa ko utility sa app na yun. Then 5 minutes later, nag-message ulit itong lalaking to na itago natin sa pangalang Axel. Ang sabi niya sa message, hi, seaman ka rin pala. Ako rin. Isa kasi akong seaman. Actually, bakasyon lang ako ngayon. Then nagtuturo ako sa isang training center dito sa Manila. So nang nabasa ko yung message niya, in-approve ko yung friend request niya sa app na yun. Feeling ko kasi since seaman siya, seaman din ako,
Eh, wala akong experience sa pagbabarko. Siya yung taong pwede kong pagkuhaan ng idea about sa trabaho on board. And by the way, sa OSM ang company niya, doon malapit sa Leon Ginto sa Manila. Then, start noon, nagkakausap na kami palagi. Humihingi ako ng guide sa kanya tungkol sa work on board. Naging tropa kami sa chat. Until one day, nag-decide kaming magkita somewhere in Manila. Since makakalabas ako ng office dahil nautusan ako na mag-update ng bank book ng office for allotment, nagkita kami. Nagkumustahan kami. Then niyakag niya akong magkape. Kasi sa labas ng training center na yun, may mga vendor ng coffee at biskwit. So akala ko doon kami magkakape. Nagulat ako nang may banggitin siyang ibang kapehan. Ilang hakbang ang layo nito sa training center na yun. So, tinanong niya ako kung anong gusto ko. Ako naman, nahihiya kasi since wala akong sahod, wala akong pang-ambag sa kanya. Sabi niya, treat niya ako. Ako kasi yung taong mahilig sa cold drinks, especially sa iced coffee. So, tinreat niya nga ako. Nagkwentuhan kami at doon ko nalaman na second officer na siya. Mukha siyang bata kung titingnan na para bang magkaedad lang kami. Hindi ako makapaniwala na 28 na siya that time tapos second officer na. After namin magkape, nagpicture ako, in-upload ko dun sa app na yon and nag-thank you ako sa caption ko. Simula noon, everyday na kami may conversation. Nakakatuwa siyang kausap kasi marami kang matututunan sa kanya. Hanggang sa dumating yung time na hindi ko namamalayan, nakangiti na ako pag nakakausap ko siya. At ang tawag ko sa kanya, Kuya Axel. Since may mas edad naman siya kaysa sa akin. At habang tumatagal ang conversation naming dalawa, unti-unti na akong naguguluhan sa sarili ko. Hindi ko alam kung bakit. Alam mo, napaka-caring niya sa akin. Then we talk na para kaming magjowa. Ang sweet niyang kausap. Then one time, nag-chat siya sa akin. Inimbita niya ako kung pwede raw ba akong bumisita sa kanya. After ko raw mag-out ng Sabado, puntahan ko siya. So, nang magkita kami, nakasasakyan siya. Mamahalin. So, sumakay ako sa sasakyan niya. Hindi ko alam na hindi pa pala kami pupunta sa kanila. Kasi sabi niya may konting racket pa raw siya. In fairness, napaka-madiskarteng tao. At pakiramdam ko, unti-unti na akong nahuhulog sa kanya. Naguguluhan na ako. Hindi ko na kasi alam kung ano yung nararamdaman ko sa kanya. And by the way, inamin niya naman sa akin na bisexual siya. So habang nagdadrive siya sa Pedro Hill, nagulat ako nang bigla niyang hinawakan yung kamay ko. Hindi ako nakapalag. Tapos parehas kaming ngumiti sa isa't isa. First time yun na mangyari sa buhay ko na makipag-holding hands ako sa kapwa ko lalaki. Gulong-gulo na ako that time pero masasabi kong masaya at kinikilig ako sa ginagawa niya. Then after 2 minutes ng pagdadrive niya, bigla kaming nakasagi ng motorsiklo. Buti na lang hindi napuruhan yung nakamotor. Nag-apologize kami sa nangyari. Then sabi namin babayaran na lang kung magkano yung damage. Since hindi naman siya nasaktan. At kita ko sa mga mata ni Kuya Axel yung takot at kaba niya. Nabasag lang yung flarings ng motor ni Manong. Naalala ko pa, gumawa pa si Kuya Axel ng kasulatan na once na ma-receive niya na yung payment na worth 2,000, wala na siyang habol sa amin. Pinapirma namin siya since yun naman yung price na hinihingi ni Kuya niyan kay Kuya Axel. Kasama yung lisensya at yung lisensya ni Kuya Axel. Then ako yung nag-take ng picture para may kopya kami. Then, nung driving na kami, na-settle na, sabi ko na lang kay Kuya Axel, wag na niyang isipin yung nangyari. Ang importante, ligtas lahat. Hindi nasaktan yung nasagi namin. Then nagpatuloy na kami sa pupuntahan namin. Doon sa isang mall malapit sa Divisoria. Naalala ko, 3 balikbayan box ng plain t-shirt yung pinick up namin. So ako naman nagtanong, ba't ang dami naman?
sabi niya, nagpa-service yung kaibigan niyang Chinese. And then, yun yung tumutulong sa kanya para kumita siya ng extra. So pumunta kami dun sa friend niyang Chinese na yun. Ang pangalan pala nun, by the way, is Ali. Gabi na kami nakarating, medyo traffic din ng mga panahong yun. Then after 30 minutes, umuwi na kami ni Kuya Axel. Taga dun siya eh. Pagdating namin sa bahay niya, ang unang bumungad ay yung mama niya. Ma, si Aki. Utility siya sa office namin. Lagi kasing gabi na uwi itong mga to. From 2:30 a.m. gising na siya. Kasi kailangan niya pumasok sa office ng 4 a.m. every day para makapaglinis ng office at makapag-prepare ng kung ano-ano. So, nung inintroduce niya ako, nag-greet ako sa mama niya. Nung una, nahihiya ako ng sobra kasi ito yung unang beses na na-meet ko yung mama niya. Pero mabilis kong nakapalagayan ng loob si mama niya. At ang sabi niya sa akin, Tita Tess na lang daw ang itawag ko sa kanya. So, nung gabing yun, nagluto si Kuya Axel ng spaghetti. Grabe, ang sarap. And then nung natapos na kaming kumain, umakyat na kami para makapagpahinga. Sumunod si tita sa kwarto ni Kuya Axel, may dala-dala siyang foam. Natuwa ako kasi feeling ko, welcome na welcome ako sa bahay nila. Ngumiti sa akin si tita. Pero sabi ni Kuya Axel, dito ka na matulog sa kama ko since malaki naman yung space. So before kami matulog, nag-shower muna ako. Then after ko, siya naman yung naligo. And since pandemic na nung time na yun, need namin mag-disinfect. So yun na nga, tutulog na kami. Lights off. Dim light lang yung meron. Para daw yun sa aso niya. Si Jackie, Trixie at si Tisoy. So, tutulog na sana kami nung biglang hinawakan ni Kuya Axel yung kamay ko. Holding hands kami. Nagulat ako sa ginawa niya. Hindi ako makapalag. Pero alam ko sa sarili ko na gusto ko na rin siya. Pero ayokong ipahalata. Alam ko rin sa sarili ko na straight ako eh. Pero this time, hindi ko na talaga alam kung anong nangyayari sa akin. At kung bakit ako nahuhulog sa kanya. Lalo na, nung natikman ko yung niluto niyang spaghetti, mas lalo akong na-turn on sa kanya. At habang nakahiga kami, hindi makabasag pinggan yung katahimikan sa kwartong yun. Bigla siyang nagsalita, tinanong ako. Sabi niya, Aki, masaya ka ba sa akin sa tuwing kausap mo ako? Lalo na ngayong magkasama tayong dalawa. Kinabahan ako ng sobra doon. Parang awkward lang para sa akin kasi alam ko lalaki ako pero nasabi ko sa kanya na, oo, masaya ako pag-uusap kita. Lalo na ngayon kasama kita. Tapos welcome pa ako sa mama mo. And then bigla niya akong hinalikan sa labi. At hindi ko na siguro i-detalye pa kung ano yung nangyari pero merong nangyari. Yun ang unang beses ko sa kapwa ko lalaki. Masaya ako sa ginawa namin. Tinanong ko siya, so anong status natin ngayon? Eh may girlfriend ako eh. Then sabi niya, ikaw ba anong gusto mo? Kasi ako willing ako maghintay para sa'yo. Ready ako makipagrelasyon sa'yo. Tapos niyakap niya ako. Pinahiga sa dibdib niya. Then sabi ko, bahala na. Hanggang sa ilang segundo pa, nagtanong siya ulit, natatanggap mo kaya ako? Sabi ko naman, oo, bakit hindi? Tapos bigla siyang sumagot ng, paano kung may HIV ako? Then bigla siyang tawa. Joke lang. Pero nagulat ako sa sinabi niya. Ramdam kong totoo yung sinabi niya sa akin. Dinaan niya lang sa joke para hindi ako mag-alala o matakot. Then sinagot ko siya na kahit ano ka pa, tanggap kita. At hindi ako mandidiri sa'yo.
Sabay yakap ng mahigpit sa kanya, hinalikan niya ako sa noo. Kinaumagahan, hinatid na niya ako sa sakayan. Kumain muna kami bago umalis. Kumustahan, at napapadalas rin ang pagpunta ko sa kanila. Yan ang lagi namin ginagawa. Mas may time pa nga ako sa kanya kaysa sa girlfriend ko. Masaya ako kay Kuya Axel, pero nakokonsensya ako sa girlfriend ko. Kasi nagiging unfair na ako sa kanya. Hanggang sa dumating yung time na halos wala na akong time sa girlfriend ko. Almost every day na kami nag-aaway. Akala ko nga magbe-break kami. Pero strong si girlfriend. Masyado niya akong mahal. At ito rin yung nagiging cause ng away namin ni Kuya Axel. Nangako kasi ako sa kanya na iiwan ko ang girlfriend ko para sa kanya. But it takes time. Or it will take some time na hanggang ngayon hindi ko pa rin nagagawa. So dumating yung time na nabigyan na ako ng line-up. Meaning to say, may vessel assignment na ako. And in a few days, aalis na ako ng bansa para sa pangarap ko. Sabi ko, eto na yung bunga ng mga paghihirap ko. Yung mga puyat at sacrifices ko. Makakatulong na ako sa pamilya ko, lalo na sa mama ko. Lahat ng pagsisikap na ginawa niya, yun ang inspirasyon ko. Nakita ko kasi yung paghihirap ng mama ko sa amin nung maliit pa ako. Yung sinasaktan siya ng papa ko. Madalas, naalala ko pa rin na kailangan namin tumakbo palayo sa bahay kasi hinahabol kami ni papa. At yun yung naging inspirasyon ko para ayusin ko yung buhay ko. Sabi ko, Ma, babawi ako sa'yo. Lalo na sa lahat ng hirap mo para sa aming magkakapatid. So wala nang makakapigil sa pag-alis ko. Desididong-desidido ako. Nung nalaman kong paalis na ako, binalita ko agad to kay Kuya Axel. Nagpasama ko sa kanya, bumili ng cellphone. Kasi yung cellphone na gamit ko, gift ko kay mama nung nag-work pa ako sa mall. Nasira yung phone ko, nag-block bigla. Sinamahan niya ako ng malapit doon sa bahay niya. Sobrang saya ko. Pero nung kumakain na kami ni Kuya Axel, bigla siyang nag-iba ng itsura sa akin. Nalungkot siya at sinabing, iiwanan mo na pala ako. Sabi ko sa kanya, kailangan magsakripisyo . Hindi lang para sa sarili ko, kundi para sa pamilya ko. Diba ikaw rin naman? Kailangan mong iwanan si Tita Tess para mabigyan siya ng magandang buhay. Ganon din ako. Malayo man ako sa'yo, ikaw pa rin ang mahal ko. Tapos kumiti siya. March, nakasakay na ako. Sinubo kami ng panahon kung hanggang saan kami ni Kuya Axel. Since cadet yung sakay ko, wala akong salary. Not totally, walang allowance lang. Kasi parang nag-aaral pa lang ako sa barko. Pero same kami ng work ng OS or ordinary seaman. May mga pagkakataong hindi ako nakakapag-chat sa kanya kasi yung allowance ko, padala ko sa pamilya ko. And then, mid-March, lockdown. Ako lang yung inaasahan nila mama that time . Tipid na tipid. Ang eksena ko sa barko. Lahat ng pagtitiis ginawa ko. Andun yung ultimo pay on board ko na $100. Need ko pang ipadala sa kanila kasi sobrang mahal ng mga bilihin. Hindi kaya yung 10,000 yung gastos nila sa isang buwan. So wala nang natitira talaga sa akin. Nag-explain naman ako kay Kuya Axel na hindi ako nakakapag-chat kasi hindi ako makabili ng SIM card. 16 ports kasi kami that time. Nakikiconnect lang ako saglit sa mga kasamahan ko para lang makapag-chat o makakumusta sa pamilya ko, sa girlfriend ko, at kay Kuya Axel. Hanggang sa dumaan yung ilang buwan, paulit-ulit naming pinagtatalunan yung sitwasyon ko. Dahil nga hindi pa rin ako makabili ng SIM card para sa sarili ko. Kasi madalas, tulog manok pa kami.
Ganun sa barko, lalo na pag container ship. Mabilisan yung biyahe, puspusan yung trabaho. Hanggang sa nakasakay na rin siya ng barko. Swerte siya kasi may libreng internet yung nasakyan niya. Kahit nasa kalagitnaan siya ng dagat, may signal sila through satellite. Dumaan pa ang ilang buwan ng pagtatalo namin. Sa simpleng chat at I love you lang daw, hindi ko man lang magawa. Sa isip-isip ko, hindi ko nga magawang ma-chat sila mama kasi wala akong SIM card eh. Konting intindi naman sana, Kuya Axel. At dagdag pa rito, ako yung pinag-iinitan ng kapitan o yung namumuno sa barko. Pati yung chief officer namin ng mga Pinoy. Talaga mainit yung dugo sa akin. Pasakit, overload sa trabaho. Wala masyadong tulog at kahit kadete ako yung inuutusan bumaba sa cargo holds just to check if walang leaking or what. So, masasabi kong sumpa ang buhay ko sa barkong yun. Fast forward, dumating yung time na ikinatatakot ko. Nakipag-break sa akin si Kuya Axel. Ang sabi niya, wala raw akong time. Puro raw ako palusot. Puro na lang ako dahilan. Kasi kung talagang gusto ko na makausap siya, gagawa ako ng paraan. Gumagawa naman ako ng paraan para makausap siya. Hindi ko mapigilang umiyak noon. Kasi alam kong mahal ko siya ng sobra. Pagkatapos ng trabaho, nasa kabina ako. Madalas ko siyang iniisip. Ang lungkot. And then pag may chance na makakonek ako sa internet, tinitingnan ko siya. Ini-stalk ko kung may bago siya. Pero wala naman ako makita. Hindi ako nag-message sa kanya kasi ayokong isipin niya na martir ako sa kanya. Pero grabe. Yung pinagdaraanan ko nun. Wala akong mapagsabihan ng nararamdaman ko kahit sa mama ko at sa girlfriend ko. Wala. Ang alam nila masaya ako sa barko. Pero gustong gusto ko nang umuwi kasi ang lungkot-lungkot. Walang araw na hindi ako napupuna o napapansin ng kapitan namin. Kaya nga kapag nasa kabina ako, iniiyak ko dun lahat. Then fast forward, sa wakas nakauwi ako. Nagkaroon na naman ako ng ka-chat sa app na yun. Lalaki rin pero this time, hindi seaman. Sa sobrang lungkot at stress ko, pumayag ako makipagkita sa lalaking yun. That night, nagkatulo ako. Sa sobrang hiya ko magpa-check up, nag-self-medication ako na tumagal ng 1 buwan. Few days ago, nakauwi rin si Kuya Axel. Nagka-chat kami, ako ang unang nangumusta sa kanya. Nag-reply naman siya na okay lang siya. And then, tinanong niya ako kung gusto ko raw pumunta ng bahay. Bahay niya. Since malapit naman yung training ko doon, pumayag ako. Parang walang nagbago, parang normal lang. Welcome pa rin ako sa kanila. Pero, parang may kakaiba sa kanya. Ayaw niyang masyadong ipakita ang mga aktibidades niya sa cellphone niya. Then, 8:00 ng gabi, nasa kwarto na kami kasama yung mga aso niya. Nakatalikod siya sa akin, malamig na talaga siya sa akin na para bang hindi niya ako na-miss. O baka assuming lang ako. Bigla ko siyang niyakap at sinabi kong hindi ako makatulog. Umarap siya sa akin at nagtanong kung gusto ko raw ba ng fun. Sabi ko, fun na lang ba talagang gusto mo sa akin? Trip-trip na lang, ganun. Wala ka na bang feeling sa akin? Then tumalikod siya. Sabay sabi niya, wala nang tayo. Di mo ba nagigets yun? Tinanong ko siya ulit kung meron ka na bang iba. Kaya ka ganyan. Na parang wala lang. Then sabi ko, kung may pagkukulang ako, humihingi ako ng sorry. Kasi hanggang ngayon, mahal na mahal pa rin kita.
Then sabi niya, kung mahal mo ko, bakit hindi mo magawang iwanan ng girlfriend mo? Hanggang ngayon. Then sabi ko, hindi naman ganun kadali yung gusto mo. Ayoko siyang i-break bigla-bigla nang walang maayos na dahilan. Hindi ko nga siya nire-replyan masyado sa chat eh. Gusto ko nang mapahagod siya sa akin. At siya na yung mismong kusang bumitaw. Pero pilit niya akong iniintindi. At nagtalo kami that night. Nagkasumbatan. Kung ano-ano pang mga masasakit na salita ang narinig ko mula sa kanya. Sobrang lungkot. Sobrang sakit. Hanggang sa sinabi niya na, wag na lang. Nagmakaawa ako kay Kuya Axel na bigyan niya pa ako ng second chance. Pero wala na. Sarado na ang puso't isipan niya sa akin. Tanggap ko siya kahit may HIV siya. Sobrang mahal ko siya. Kasi di ba kapag mahal mo yung isang tao, kahit ano pang sakit niya, kahit anong karamdaman niya, tatanggapin mo siya ng buo. So Kuya Axel, if naririnig mo man to, kung makarating man sa ito, sana maalala mo ko. Sana maabutan mo pa ako. Ingatan mo palagi yung sarili mo. Alam kong mabigat yung pinagdaraanan mo. Mag-pray ka lang palagi. Palagi kitang isasama sa prayers ko. Mahal pa rin kita kahit anong mangyari. Kahit nasan ka pa. Tandaan mo yan. I care for you. Kung kailangan mo ng kausap, mag-text ka lang. Eto na ako. Lilipad na uli. Aalis na ng bansa. Sa ngayon, DJ Rocky, kami pa rin ang girlfriend ko. Sana matulungan mo ako sa problema ko. Hindi ako makamove on kay Kuya Axel. Siya pa rin ang laman ng puso ko. Ako si Aki. At ito ang aking secret vow.